channel, LizTech. How are you today? Okay, so by the way, I'm so excited today because mag-unbox na naman tayo ng brand new smartphone. Kaka-order ko lang nito sa Lazada. And so far, hindi pa naman sila pumapalya sa mga orders ko. Dumadating naman sila ng sakto na hindi sabon at hindi kahoy. Okay, so, ayun, in-order ko siya last March 28 and then dumating siya yesterday. So, yun, excited akong i-review and i-unbox siya today. So, I hope you guys will watch till the end. And by the way, before we start, I would like to say thank you so much for your time, for watching this video. I hope na mag-i-enjoy ka. And sa mga bago sa channel na to, hello everyone, welcome kayo. Please don't forget to subscribe, okay? And hit the bell button para ma-update ka and ma-notify ka sa mga bagong uploads ko. Ayun na nga guys. Oh, ayun! I'm so excited kasi nandito na si Redmi Note 7. So, I hope na mag-enjoy kayo sa unboxing and review ko and matutunan din kayo. Pag-uusapan natin ng ano ang kayang i-offer ni Redmi Note 7 sa atin ngayong 2019. Ano yung specifications niya, ang gaming performance niya, and most especially ang camera performance niya. Without talking too much, let's check this out. I love it. I love it. Okay, so right here guys, here we go. This is Redmi Note 7 and look at the box guys. The box is very nice. Sa likod naman niya guys, is makikita mo yung details about sa phone na ito. Si Redmi Note 7, sabi dito is meron siyang 48 megapixel plus 5 megapixel rear dual cameras. And then, meron siyang 6.3 Full HD plus screen display. At isa pa sa pinakahanip sa kanya guys is also C-to-the-pan Qualcomm Snapdragon 660 chipset. And note, it's 2.2 GHz octa-core processor. Wow! And aside sa pinakamaganda sa kanya guys na nabasa ko dito sa details niya is may 4,000 mAh battery capacity siya. So yun na guys, excited na tayong tingnan kung ano yung mga accessories na makukuha natin inside of this box and ano yung talagang itsura ni Redmi Note 7. Okay, so ayan na. So at first guys, makikita mong merong isang maliit na box again. Kasi usual naman natin ito nakikita sa mga unboxing natin. So i-open natin, for sure, nandito yung mga other accessories niya like, okay, yung projector, nandito din yung quick guide and warranty card, and of course, ang jelly case. Ayan, so may free jelly case siya, taray. So ayun, mas maganda kasi mas secure yung smartphone mo. Alright, so, and here comes the unit, guys. Oh my god, wow. This is really beautiful. I'm so excited to see this. But by the way, we'll set aside this first and see for the other accessories. So, here, let's open. And, okay. So, here, guys, wala po siyang earphones. Pero meron siyang, okay, ito yung cable, okay? Connector niya. Ayan, nakikita nyo dyan yung connector niya. And then, ito naman yung wall adapter niya. Titingnan na natin ang unit, guys, kung gaano siya kaganda. Ayan na, guys! Wow! Tingnan mo ang likod niya, guys. Tingnan nyo ang likod niya. Sobrang ganda. Para sa akin, para siyang Nova 3i. I don't know if you guys familiar or kung napanood nyo yung review ko. Para siyang Nova 3i talaga sa akin. And yan, may radiant color din siya. Almost the same sa mga previews na nare-review ko. Parang meron silang mga similarities sa placement ng camera, tapos sa fingerprint scanner. I think the one I have is Neptune Blue. Nakikita niyo naman dyan kung gaano ka-radiant ang color niya, guys. Napaka-playful ng color niya. Napaka-premium. I think ito talaga yung usong-uso ngayong 2019. By the way, guys, sabi dito, 2.5D curve reflective back cover daw si Redmi Note 7. Ayun. Ito yung front face niya. And sa right side, guys, is makikita nyo yung power buttons and volume buttons.
And sa left side naman, guys, ay naka-place ang SIM card tray. Ayan, nakikita nyo dyan. And sa upper part is makikita nyo yung microphone, yung earphone jack, and hindi ko masyadong sure kung ano to. Parang sensor siya. Okay, so sa lower part naman niya, guys, is nandiyan yung speaker, microphone, tas in between is micro USB port. Ayun na, guys, para sa akin ha, gustong-gusto ko yung design niya. Para sa akin ha, napaka-handy lang din niya, guys, kasi hindi siya makapal. Oo, thin lang siya. And sa bigat naman niya, guys, mabigat siya kasi nga siguro dahil sa battery. Kasi meron siyang 4,000 mAh battery. So, isipin nyo, this smartphone is already an octa-core processor. Ang chipset niya is Qualcomm Snapdragon. And meron siyang 3GB RAM and 32GB internal storage. Actually, guys, sabi nila, meron daw other variants ito. Pero itong sa akin, ang pinakamurang variant ni Redmi Note 7. Actually, this is cost 7,990 pesos. At nabili ko siya kasi sale yun ng Lazada that time. So, nabili ko na lang siya ng 7,500. O, diba? Nakatipid. Ayun, so dapat hinihintay nyo talaga yung mga sale, ganon, para makatipid kayo. Sa rear camera niya, guys, meron siyang 48 megapixel primary shooter. The secondary is 5 megapixel. Imagine that. So far naman, sa camera performance niya, guys, gustong-gusto ko rear camera niya. Sobrang linaw, vibrant, klarong-klaro yung image, pati yung focus. Alam niyo yon, yung feeling na parang kang gumagamit ng DSLR. Parang ganun yung feeling ko. No, sa pagkuha ko ng litrato gamit ang smartphone na to. Sobrang ganda ng camera sa rear, guys. Bet na bet ko yung camera performance niya talaga, guys. Kung compare ko yan sa iba, I don't think so kung matatalo ang performance nito sa mga entry level din. Kasi entry level lang to eh. Pang klase din si Xiaomi ah. Yes, for the first time nag-review ako ng Xiaomi smartphone, impressed na impressed talaga ako sa camera performance nito. And sa front camera performance naman niya, meron siyang 13 megapixel. Nakikita niyo dyan sa mga sample ko na sobrang linaw din, sobrang ganda. Meron din siyang subtle effect actually kasi fini-filter niya yung mga blemishes mo, mas gumaganda yung aura mo, pero hindi siya ganong kahalata yung pagiging filtered ng image. Sobrang ganda, sobrang natural lang para sa akin, sobrang linaw. Gusto ko rin yung front camera performance niya, guys. Okay, so test naman natin. Ito yung indoor shot. Gamit ko yung Redmi Note 7. Ayun na, guys. Nakikita nyo. Sobrang linaw. And, ayun, parang smooth niya konti yung skin ko. Hindi masyadong halata yung mga blemishes ko. Ayun, so let's try this outside. Okay, ito yung outdoor shot niya, guys. Nakikita nyo dyan. Depende na yun sa inyo kung ano yung comment niyo sa performance niya. Sobrang dry ng lips ko ngayon kasi sobrang init. Charot. Ayun na, guys. So, I hope na nagustuhan nyo. And by the way, kayo nang humusga kung maganda ba yung front camera niya. And by the way, guys, sa audio quality niya, sobrang linaw. O, malakas. Na-try ko to, nag-YouTube ako. Sobrang lakas ng audio quality niya. Ayun. So, yun lang naman. Thank you so much for watching. And another thing na gusto ko sa kanya is marami siyang features sa front camera niya. Even sa rear camera. Maraming features. Meron din siyang AI, meron siyang portrait, front and back, pareho, panorama. Ayun, sa gaming test naman, try kong maglaro ng Mobile Legend. For the first time, nagumamit ako ng Xiaomi smartphone. And sobrang satisfied ko, guys, kasi soft touch lang siya. Kaya niya yung high. And then, gusto ko sa kanya, guys, is mas malaki kasi yung screen niya. Imagine 6.3 inches yung screen niya. So, mas na-enjoy ko siya. And aside from that, guys, napakaganda ng resolution niya sa gaming. May appreciate mo talaga yung kulay, yun, sa character, kahit ano pa na makikita nyo dyan. Detalyado, at saka napakaganda. Ayun, so dito naman, itetest natin yung fingerprint scanner niya. Kung
kung mabilis pa siya. Ayan na guys, ito tayo na natin yung fingerprint. Ayan na, nag-a-add na ako. Nakita nyo. Ayan, tayo natin i-off. Ayan, naka-off na guys. Oh, yung bilis. Tayo ulit natin ha. Okay. So far ha, impressed ako sa performance niya guys. Sobrang gusto ko yung camera niya. Sobrang gusto ko yung battery capacity, yung performance niya, yung gaming. Yes, kaya niya ng high graphic games. Tinry ko rin siya sa PUBG. Sa PUBG naman, mid-graphic lang yung kaya niya. Pero sobrang ganda pa rin ng resolution niya, guys. Walang lags, walang frame drops. Ayun. Okay. Wala akong masabi sa performance niya sa gaming. Sobrang good. Speed niya, guys, mabilis mag-download. Kung ano yung mga i-install mong apps, mabilis siyang ma-install. Fast response din yung fingerprint niya. Ayun. So far guys, gusto ko siya. Siguro yung mga nakita ko lang na hindi ko nagustuhan sa kanya is yung fingerprint magnet mo, mas madali siyang dumikit sa smartphone. So, kailangan mo siyang linisin from time to time na makikita mo yung mga fingerprints mo. Another thing pala is, medyo may kabigatan siya. Heating issue, may kaunti akong naranasang heating issue dito. Yes, hindi naman sa totally na mainit ha. Pero nung naglaro ako ng Mobile Legends, ayun, naka-experience ako ng konting heating issue lang. Konti lang naman. Siguro, I think, normal lang yun. Ayun lang guys. So far, yun lang naman ang masasabi ko sa performance niya. So, I hope na nag-enjoy kayo sa review ko ito. And by the way, shoutout nga pala ako. Okay, hi, Helmar Carrillo, Raven Martin, Lee Resposposa, Lovely Cat, hi, Benjamin Manuel, hello, and Junior Bermudez. Hello everyone, thank you so much for watching my video. And by the way, to those who asked for my social media accounts, please don't forget to follow my Instagram. I am Liz Gatiza, Twitter and Facebook, LizTech. I hope you guys will follow, and I hope also guys that you will subscribe and you will like this video. Don't forget to share it with your friends. Comment down below if you have. See you again sa mga next reviews ko. Bye!